guys, we will change the air filter. Ito po ang maruming air filter ng sasakyan ko. So papalitan po natin ng bago. So ito po ang bagong air filter na binili ko from Denso, Mandaluyong. So bukas na ito. What we will do is to insert dito po. Okay, ganunin na lang po. And then insert lang po. Ako lang ang isa. Ito na po. Post na yun. Post mo na natin. Insert na po ang bagong air filter po ng sasakyan ko. So malinis na po to. Hanggang dito na lang po ang video nito. See you in the next video guys. Paki-like lang po, share and subscribe. Maraming salamat po.